mula ang lahat sa mga pag-atake noong October 7, 2023, laban sa Israel. At ang tuloy-tuloy na paglala ng sitwasyon ay nagiging mas mukhang bahagi ng bagong kabanata sa kasaysayan ng rehiyon kaysa isang pansamantalang krisis. Sa loob ng maraming taon, pinanatili ng Russia ang distansya nito mula sa mga kaganapan sa gitnang silangan. Pinapanatili ang mga bukas na komunikasyon sa lahat ng partido. Gayon paman, ang bagong realidad pagkatapos ng October 7 ay lalong nagpapahirap sa Russia na magpatuloy sa ganitong estratehiya. Ang lubos na pagsalakay ng Russia sa Ukraine ay nagdulot sa Moscow na humanap ng mas malakas na ugnayan sa Iran na nagdudulot ng matinding pag-aalala sa Estados Unidos at Israel. Ang alalahaning ito ay pinalala ng komprontasyon sa pagitan ng Estados Unidos at Russia na nagtutulak sa Moscow na mas lumapit sa Tehran. Kahit panais ng Russia na magpatuloy sa balansing papel nito sa gitnang silangan, naniniwala ang mga regional na kapangyarihan na pumili na ito ng panig at gagawa sila ng kaukulang aksyon. Lumalim ang ugnayan ng Moscow at Tehran mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine. Sa mga opisyal na pahayag, kadalasan nang pumapanig ang Russia sa Iran laban sa Israel at sa Syria nagtutulungan ang dalawang bansa upang puwersahin ang Estados Unidos. Sa kabila nito, hindi nagmamadali ang Russia na iwan ang dating papel nito bilang tagapamagitan. Patuloy pa rin itong nakikipag-usap sa iba pang mga bansa, kabilang na ang Israel bilang paraan upang iwasan ang posibleng ganti tulad ng pagpapadala ng armas ng Israel sa Ukraine. Bagaman hindi nagpaplano ang Russia at Iran na pumasok sa ganap na alyansang militar matagumpay na nagamit ng Moscow ang mga kagamitan at teknolohiya ng Iran sa Ukraine. Dahil dito, tinitingnan ng Moscow ang posibilidad ng pagbebenta ng makabagong kagamitang militar sa Tehran at nagiging interesado ang Iran sa kung anong maiaalok ng Russia. Ang pinakabagong mga impormasyon ay nagpapakita na seryoso nang iniisip ng Kremlin ang posibilidad na magsupply ng armas hindi lamang sa Iran kundi pati na rin sa mga pro-Iran na grupo na maaaring gamitin ang mga ito laban sa puwersa ng Estados Unidos. Kailan lang ayon sa mga reports ang isang pag-uusap ay naganap sa pagitan ng Russia at Iran matapos ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh, leader ng Hamas, na pinaniniwala ang pinatay ng Israel. Nagpadala si Vladimir Putin ng mensahe kay Ayatollah Ali Khamenei, ang supreme leader ng Iran, na humihiling ng mahinahong tugon sa pinaghihinalaang pagpatay kay Haniyeh. Ayon kay Putin, nauunawaan niya ang pangangailangan para sa paghihiganti ngunit hiniling niya sa Iran na huwag targetin ang mga sibilya ng Israel. Ang mensaheng ito ay ipinahayag sa pamamagitan ni Sergey Shoigu na bumisita sa Iran at nakipagpulong sa bagong pangulo ng Iran, si Masoud Pezeshkian, pati na rin sa iba pang matataas na opisyal ng Iran. Ang mga pulong na ito ay isinagawa habang tinitimbang ng Iran ang magiging paghihiganti nito sa pagpatay kay Hanieh. Bagamat walang opisyal na pahayag mula sa Iran o Russia hinggil sa mga pag-uusap na ito, iniulat ng isang ahensyang kontrolado ng estado ng Russia na tinalakay ni Shoigu ang insidente ng pagpatay kay Hanieh at ang posibleng tugo ng Iran. Nagbigay babala din ang mga reports na ang gitnang silangan ay nasa bingit na ng matinding gera. Ang Russia at Iran ay higit na pinatatag ang kanilang ugnayan mula nang magsimula ang digmaan ng Russia sa Ukraine. At sa loob ng ilang buwan ay naghahanda na silang pirmahan ang isang malawakang kasunduan ng kooperasyon. Ayon sa mga ulat, pinilit din ng Tehran ang Moscow na magpadala ng mga fighter jets, isang mahalagang bahagi ng kanilang lumalalim na ugnayang militar kung saan ang Iran ay nagbigay ng maraming drones sa Russia. Maraming tao ang nagpahayag ng kanilang pagkondena kay Putin bilang isang hipokrito matapos niyang himukin ang Iran na huwag atakihin ang mga sibilyan. Dahil ang sarili niyang hukbong militar ay patuloy na nagsasagawa ng mga pag-atake laban sa mga sibilyan sa Ukraine mula nang magsimula ang kanilang paglusob sa bansa noong 2022. Ang ganitong pahayag mula kay Putin ay nagdulot ng malawakang kritisismo dahil walang kredibilidad na magpayo si Putin tungkol sa proteksyon ng mga sibilyan habang ang kanyang sariling militar ay patuloy na nagdudulot ng matinding pinsala sa mga sibilyan sa Ukraine. Sa dami ng ulat at ebidensya na nagpapakita ng mga pag-atake ng militar ng Russia sa mga civilian infrastructure sa Ukraine, marami ang nagtatanong kung paano magagawa ni Putin na magsalita tungkol sa pagpipigil ng karahasan laban sa mga sibilyan sa ibang bansa habang nagpapatuloy ang karahasan sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ang mga kritiko ni Putin mula sa mga lider ng ibang bansa hanggang sa mga ordinaryong mamamayan ay nagpahayag ng kanilang pagkasuklam sa ganitong pagkukunwari. Para sa kanila, ang sinseridad ni Putin sa kanyang panawagan ay kaduda-duda, lalo na't hindi tugma ang kanyang mga salita sa mga aksyon ng kanyang militar. Ang ganitong klasing pagkilos ay naglalantad ng isang malinaw na double standards na nagpapakita ng kawalan ni Putin ng tunay na prinsipyo at pagpapahalaga sa buhay ng mga inosente. Kailan lang naglabas ang grupo ng Hamas ng opisyal na pahayag kung saan tinanggihan nila ang mga kondisyon para sa isang kasunduan sa pagpapalaya ng mga bihag at ceasefire na napag-usapan sa Doha noong Huwebes at Biyernes. Sinisi nila ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu sa paglalagay daw ng mga bagong hadlang sa mga usapan. Ayon sa mga ulat, sinabi ni Netanyahu sa mga miyembro ng kanyang gabinete noong linggo na mababa ang kanyang pag-asa na magtagumpay ang kasunduan, lalo na't ang Israel ay nakikipagnegosasyon sa mga bansang tagapamagitan at hindi direktang sa Hamas na tumangging magpadala ng delegasyon para sa pinakahuling usapan. Ang pag-aalinlangan ni Netanyahu kasabay ng pagtanggi ng Hamas sa mga kondisyong na pag-usapan sa Doha ay tila sumasalungat sa mga ulat mula sa mga tagapamagitan na nagsasabing umuusad na ang negosasyon at malapit ng magtagumpay. Ayon sa mga reports, si Netanyahu ay magho-host kay Anthony Blinken, ang kalihim ng Estado ng Estados Unidos. Matapos ang kanilang pulong, lilipad si Blinken papuntang Cairo, kung saan nagpapatuloy ang mga usapan para sa kasunduan. Nabanggit ng Amerika na plano nilang magsagawa ng pangalawang summit sa katapusan ng linggo at umaasa na maisasara na ang kasunduan sa pagtatapos ng linggo. Ang isa sa mga pangunahing hadlang sa negosasyon ay ang demand ni Netanyahu na ang Israel Defense Forces ay manatili sa Philadelphia Corridor na matatagpuan sa border ng Gaza at Egypt upang pigilan ang Hamas sa pagpupuslit ng mga armas papasok sa Gaza at muling buuin ang kanilang militar hindi nakasaad ang demand na ito sa proposal ng Israel noong May 27 para sa pagpapalaya ng mga bihag na nagsilbing batayan ng mga kasunod na usapan at tinanggihan ito ng Hamas. Ganun pa ayon sa mga eksperto, ang demand ni Netanyahu na manatili ang Israel Defense Forces sa Philadelphia Corridor ay isang makatarungan at estrategikong hakbang upang masiguro ang kaligtasan at seguridad ng Israel sa pamamagitan ng pagpapanatili ng presensya ng militar ng Israel sa lugar na pipigilan ang Hamas na magpuslit ng mga armas na maaaring gamitin upang muling buuin ang kanilang militar at ipagpatuloy ang kanilang mga pag-atake laban sa Israel. Ang ganitong hakbang ay hindi lamang tungkol sa seguridad sa kasalukuyan, kundi pati na rin sa pangmatagalang kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Ayon sa mga military analyst, mahalaga ang pagpapanatili ng kontrol sa mga kritikal na lugar upang masiguro na ang anumang kasunduan sa hinaharap ay magbibigay ng tunay na proteksyon sa mga mamamayan ng Israel at maiwasan ang anumang banta na dulot ng muling pag-aarmas ng Hamas. Ayon sa mga ulat, ipinaabot ng mga negosyador ng Israel kay Netanyahu na hindi magkakaroon ng kasunduan kung hindi magkakaroon ng pag-ayon sa isyong ito at hinimok siyang maging mas bukas sa kompromiso. Subalit, tumugon si Netanyahu na hanggat naninindigan ng Hamas sa ganap na pag-alis ng militar ng Israel mula sa Philadelphia Corridor, walang kasundo ang mangyayari. Sa kanilang pahayag noong linggo ng gabi, inakusahan ng Hamas si Netanyahu na naglalagay ng mga bagong kondisyon at demand upang hadlangan ang mga usapan at pahabain ang digmaan sa Gaza. Noong biyernes, nagbabalang isang opisyal ng Estados Unidos na haharapin ng Iran ang matinding mga kahihinatnan at maaring masira ang kasalukuyang momentum patungo sa ceasefire sa Gaza kung aatakihin nito ang Israel bilang tugon sa pagpatay sa isang mataas na opisyal ng Hamas. Hinikayat ng Estados Unidos ang Iran na huwag gawin ang anumang hakbang na maaaring magdulot ng malalang resulta, lalo na para sa Iran rin. Ayon sa Amerika, ang mga magiging resulta ng naturang hakbang ay maaaring maging napakasama para sa Iran. Sinabi rin ni Pangulong Joe Biden ng Estados Unidos na ang isang kasunduan para sa ceasefire at pagpapalaya ng mga bihag sa sampung buwang digmaan sa Gaza ay mas malapit na matapos ang dalawang araw ng mga pag-uusap sa Qatar. Nagbanta naman ang Iran na sa Israel matapos ang pagpatay kay Ismail Haniyeh, ang pinuno ng politika ng Hamas, noong July 31 sa Tehran. Bagamat malawak ang pinaghihinalaan ng Israel, hindi ito umamin ng responsibilidad. Sa isang pahayag, sinabi ni Biden na may makabuluhang progreso na sa mga negosasyon sa Qatar at nagbabala rin siya na dahil nasa malapit na ang kasunduan sa ceasefire at pagpapalaya ng mga bihag, walang sino man sa rehiyon ang dapat gumawa ng aksyon na makakapinsala sa prosesong ito nang hindi pinapangalanan ang Iran. Kailan lang sinimulan na ng United States, Japan at South Korea ang military exercise na pinangalanan nilang Freedom Edge. Ang layunin ng military exercise ay ang palakasin ang trilateral interoperability ng tatlong bansa at protektahan ang kapayapaan at stability sa Indo-Pacific region, including the Korean Peninsula. Siguradong kinakabahan na ang North Korea at Russia dahil nakikita nila ngayon sa military exercise na sinasagawa ng Amerika, Japan at South Korea kung gaano kalakas ang tatlong bansa. Ayon sa mga military analyst, napakahina ng North Korea kumpara sa Japan. Ang Russia naman ay halatang napakahina din sa ngayon dahil sobrang nahihirapan silang sakupin ang Ukraine. Kaya naman, pag nagkamali ng kilos ang North Korea at Russia, Siguradong malalaman talaga nila kung gaano kalakas ang militar ng United States. Ang military exercise ay sinasagawa ng tatlong bansa malapit sa North Korea. Ayon sa mga eksperto, sinadya talaga ng United States, Japan at South Korea na magsagawa ng military exercise malapit sa North Korea para ipakita dito kung gaano kalakas ang mga militar nila. Ang layunin ng tatlong bansa ay takutin ang North Korea para mag-alangan ito na magsimula ng gera. Nakapuesto na ngayon malapit sa North Korea ang Theodore Roosevelt Carrier Strike Group ng U.S. Navy. Nakapuesto na rin ang mga warships ng Japan malapit sa North Korea. Bukod doon, ang mga warships ng South Korea ay dumating na din malapit sa North Korea. Kaya naman, siguradong kinakabahan na talaga si Kim Jong-un dahil ang mga napakalakas na barko ng mga kalaban niya ay sobrang lapit ngayon sa kanyang bansa. Noong mga nakaraang buwan, mas lalong naging matapang at agresibo ang North Korea. Ngayon siguradong mababawasan ang tapang ng North Korea dahil makikita ni Kim Jong-un kung gaano kalakas ang Amerika at ang mga kakampi nito. Sinubukan naman ng North Korea na takutin din ang US, Japan at South Korea habang sinasagawa ng mga ito ang military exercise malapit sa bansa. Tinesting ng North Korea ang missile nila na mayroong multiple warheads. Kaso, sobrang pumalpak ang missile test. Ayon sa mga reports, pinalipad ng North Korea ang missile sa dagat sa silangan nila kaso sumabog ito sa himpapawid. Gusto sanang ipakita ni Kim Jong-un ang deterrent capabilities ng North Korea bilang tugon sa pagdating ng USS Theodore Roosevelt sa South Korea kaso ang missile test na sinagawa niya ay sobrang pumalpak. Kinundena naman ng Amerika, Japan at South Korea ang missile test na ginawa ng North Korea. Naglabas ng pahayag ang Foreign Ministry ng Japan na ang mga nuclear envoys daw mula sa United States, Japan at South Korea ay kinokondena ang missile launch ng North Korea dahil isang violation daw yon ng Security Council Resolutions ng United Nations. Bukod doon, ang missile test daw ng North Korea ay isang threat sa regional and international peace and security. Kinondena naman ng North Korea ang pagpunta ng mga warships ng Amerika malapit sa kanila. Ayon sa North Korea, napakadelikado daw ng ginagawa ng US at South Korea. Kinokondena daw nila ang mga aksyon ng mga hostile forces. Sabi naman ng South Korea, ang militar daw nila ay agarang magre sa kahit anong provocation ng North Korea gamit ang puwersa. Ang alyansa daw nila ng United States ay susuporta sa kapayapaan at stability sa Korean Peninsula at sa rehiyon. Ayon sa mga reports, pagsasamahin na ng militar ng Japan at militar ng Amerika ang kanilang operational planning. Pinapalakas na ng United States at Japan ang kooperasyon nila bilang paghahanda sa posibleng paglusob ng China sa Taiwan. Ayon sa mga eksperto, maraming indikasyon na malapit na talagang lumusob ang China sa Taiwan. Pinapalakas na ng China ang kanilang militar. Bukod doon, wala rin tigil ang mga factory ng China sa paggawa ng mga barko. Kaya naman, halatang talagang nagpaplano na ang China na lusubin ang Taiwan. Dahil doon, hindi nakakapagtakang plano ng Japan na magkaroon ng sobrang daming conventional long-range missiles para mapalakas ang depensa nito. Siguradong tutulungan ng Japan ang Taiwan pag lumusob ang China kaya sigurado rin mahihila sila sa digmaan. Maraming eksperto ang nagsasabi na posible pangang unahin ng China na atakehin ng Japan bago sila lumusob sa Taiwan. Maaring ang plano ng China ay ang mabilis na pasabugin ang mga military bases ng Japan bago sila lumusob sa Taiwan para hindi na matulungan ng Japan ang isla. Siguradong naisip na rin ng Japan na posibleng ganun ang plano ng China kaya hindi nakapagtatakang pinapaligiran na nila ng mga depensa ang kanilang teritoryo inaasahang gagamit ang China ng mga fighter jets para mabilis na wasakin ang mga weapons ng Japan, kaya napaka-importante sa Japan na magkaroon ng maraming air defenses. Bukod doon, gusto rin ng Japan na magkaroon ng mga conventional long-range missiles para takutin ang China. Pag nagkaroon kasi ng maraming long-range missiles ang Japan, pwede rin nilang pasabugin ang mga military bases ng China na nasa teritoryo mismo ng bansa. Mahihirapan ang China na ma-intercept ang mga missiles ng Japan kung sobrang dami nito kailan lang ay inanunsyo ng Prime Minister ng Japan na si Kishida na papataasin nila ang budget nila para sa kanilang militar. Kailangan kasi talaga ng Japan na palakasin ang militar nila dahil sa panganib na baka bigla sila atakehin ng China at pati na rin ng Russia at North Korea. Ayon sa mga reports, may plano si Putin na pahinain ang coalition diplomacy ng Amerika at ng mga kaalyado nito sa Indo-Pacific. Napipikon din si Putin sa Japan dahil sa matinding suporta ng bansa para sa Ukraine. Bukod doon, kailan lang ay sinabi ni Kishida na ang aggression daw ng Russia laban sa Ukraine ay isang challenge sa global order at hindi lang problema ng Europe. Pinapahiwatig ng Japan na dapat ay tulungan ng mas marami pang bansa ang Ukraine. Kaya naman, hindi nakakapagtakang nagagalit talaga si Putin sa Japan. Nagiging mas madalas ang military activities ng Russia malapit sa northern waters ng Japan. Isa yung indikasyon na talagang napipikon si Putin sa bansa. Siguradong inutusan mismo ni Putin ang Russian Navy na palaging magsagawa ng mga military activities malapit sa Japan para takutin ito. Madalas naglalayag ang mga barko ng Russia malapit sa Kuril Islands. Ang mga isla na yon ay teritoryo ng Japan na inaangkin ng Russia. Siguradong gusto ring sakupin ni Putin ang mga isla kaso sa ngayon ay hindi niya pa magawa dahil hindi pa tapos ang gera na sinimulan niya sa Ukraine. Ganunpaman, paman, naniniwala ang mga eksperto na kailangan pa rin palakasin ng Japan ang depensa nila sa hilaga nila dahil posibleng lusubin ito ng Russia pag umatake na ang China. Kailan lang ay nagpataw ang Japan ng mga sanctions sa Russia. Dahil doon, pinahiwatig ng Russia na ang Japan ay isang bansa na kalaban nila. Napakataas tuloy ng tensyon sa pagitan ng Japan at Russia. Ayon sa mga military analyst, mayroong posibilidad na magsimula ang World War III sa pinagtatalo ng teritoryo ng Russia at Japan pero ang posibilidad na yon ay hindi masyadong mataas. Pero pag lumusob na ang China sa Taiwan, mataas ang tsansa na isa yun sa mga lugar kung saan magkakaroon ng matinding digmaan. Posible kasing lusubin din ng Russia ang Japan bilang suporta sa China. Mahihirapan kasi ang Japan na tulungan ang Taiwan kung nakikipaggera din ito sa Russia. Importante para sa Russia na masakop ng China ang Taiwan dahil malaki ang posibilidad na tumaas ang ekonomiya ng China pag nasakop nila ang isla. Sobrang kailangan ng Russia ang tulong ng China para ma-circumvent ang mga sanctions na pinataw sa kanila ng mga Western countries. Kaya ang pagtaas ng ekonomiya ng China ay makakatulong din sa Russia. Ayon sa mga eksperto, sinusubukan ni Putin na i-destabilize ang Northeast Asia. Kaya naman, dapat daw ay tugunan ng United States, Japan, at South Korea ang mga ginagawa ni Putin. Kailangan din daw na pagplanuhan na ng tatlong bansa kung ano ang gagawin nila pag nagkaroon ng sabay-sabay na krisis sa Asia-Pacific region. Ang isang halimbawa noon ay kung lulusob ang Russia sa Japan habang mayroong digmaan sa pagitan ng China at Taiwan. Naniniwala ang maraming eksperto na plano talaga ng North Korea at Russia na maghasik ng gulo sa Asia pag lumusob na ang China sa Taiwan. Pag ginawa kasi nila ang Amerika at ang mga kampito sa pagkulong sa Taiwan kaya magiging mas madali para sa China na sakupin ang isla. Ayon sa mga eksperto, pag napaplano daw ang Amerika sa kung ano ang gagawin pag lumusob ang China sa Taiwan, kailangan daw talaga i nila kung ano ang gagawin ng Russia at North Korea. Ayon sa Japan, halos araw-araw daw na lumalapit ang mga barko at eroplano ng China sa teritoryo nila. Isa yung indikasyon na talagang mayroong balak ang China na lusubin ang Japan. May pinagtatalunan din teritoryo ang dalawang bansa. Inaangkin kasi ng China mga isla na tinuturing ng mundo na teritoryo ng Japan. Ang mga isla na yon ay ang Senkaku Islands. Walang matinong basehan ang pagkiklaim ng China sa mga isla ng Japan, pero inaangkin pa rin nila ang mga ito. Ayon sa mga eksperto, halatang naniniwala ang China na kahit walang legal basis ang mga territorial claims nila, pwede pa rin nilang ma ito sa pamamagitan ng kanilang militar. Tapos, mas lalo pa silang naging matapang na gawin yon mula nang lumusob ang Russia sa Ukraine. Maraming military analyst ang nagsasabing pinag-aaralan ng China ang gera sa pagitan ng Russia at Ukraine para siguraduhin hindi nila gagawin ang mga pagkakamali na ginawa ng militar ng Russia. Ayon sa mga eksperto, gusto ng China na masakop ng Russia ang Ukraine dahil isa yung patunay na kahit sa panahon ngayon ay pwede pa rin makuha ng isang bansa ang teritoryo ng isa pang bansa basta matatalo nila ito sa digmaan. Kaya naman, hindi nakakapagtakang tinutulungan talaga ng China ang Russia sa gera nito. Nagpapadala ang China ng materyales sa Russia na kailangan nila para gumawa ng mga weapons. Sa katotohanan, maraming eksperto ang nagsasabi na kung hindi tinutulungan ng China ang Russia hindi na ito makakapagsagawa ng mga opensiba sa Ukraine. Kaya naman, napakalaki talaga ng naitutulong ng China sa Russia. Kailan lang ay nagwarning ang Amerika at ang mga kakampi nito sa China na tigilan na ang pagsuporta sa Russia dahil kung hindi, papatawan daw nila ang China ng napakaraming sanctions. Delikado rin para sa China na mapatawan ng maraming sanctions dahil posibleng mas lalong humina ang bumabagsak nilang ekonomiya. Pag sobrang humina ang ekonomiya ng China, Mahihirapan din silang palakasin ang kanilang militar. Napakataas din ng tensyon ngayon sa pagitan ng India at China. May pinagtatalunan din kasing teritoryo ang dalawang bansa. Inaangkin ng China ang rehiyon ng Aksai Chin at Arunachal Pradesh na parehong teritoryo ng India. Sa kasalukuyan, nasa border ng China at India ang napakaraming sundalo mula sa militar ng dalawang bansa. Dati ay muntikan ng magkagera sa pagitan ng India at China dahil sa pinagtatalunan nilang teritoryo. Kaya naman, hindi nakapagtatakang nag-iistasyon ang dalawang bansa ng sobrang daming mga sundalo sa border nila dahil pareho nilang alam na posibleng biglang lumusob ang militar ng kabilang bansa. Naniniwala ang China na pag nilusob nila ang Taiwan, posibleng lusubin din sila ng India. Sigurado kasing itutuon ng China ang karamihan ng mga puwersa nila sa pagsakop sa Taiwan, kaya yon ang perpektong oras para sa India na magpadala ng sandamakmak na sundalo sa mga rehiyon na inaangkin ng China para masecure nila ang control sa mga ito. Ang India naman ay alam din na kailangan nila ng napakaraming sundalo para mabantayan ang border nila laban sa mga posibleng incursions ng militar ng China. Sa sobrang dami ng sundalo sa kahabaan ng border ng India at China, napakataas ng posibilidad na sumiklab ang digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Isang pagkakamali lang kasi ng China ay pwedeng magkaroon ng isang matinding sagupaan na posibleng humantong sa isang all-out war. Naniniwala ang maraming eksperto na posibleng mauna pang magkaroon ng gera sa pagitan ng India at China kesa sa paglusob ng China sa Taiwan. Napakadelikado talaga ng panahon ngayon dahil sobrang daming lugar ang pwedeng pagmulan ng isang pandaigdigang gera. Kaya naman, hindi nakakapagtakang naghahanda na talaga ang maraming bansa para sa digmaan. Nakikita kasi ng maraming bansa na posible talagang biglang sumiklab ang isang pandaigdigang gera, kaya pinapalakas na nila ang mga militar nila para siguraduhin kaya nilang ipagtanggol ang mga teritoryo nila kung sakaling mayroong lulusob sa kanila. Iniulat ni Commander-in-Chief Alexander Syrsky kay Pangulong Volodymyr Zelensky noong August 17, na pinalakas ng militar ng Ukraine ang kanilang mga posisyon sa Kursk Oblast ng Russia habang nagpapatuloy ang kanilang paglusob sa rehiyong ito. Ayon sa ulat ng militar ng Ukraine, sa loob ng wala pang dalawang linggo ng kanilang cross-border offensive sa Kursk Oblast nasa kontrol na umano ng mga puwersa ng Ukraine ang humigit kumulang 1,000 square kilometers ng Russian territory at mahigit 80 na pamayanan sa rehiyon. Patuloy pa rin ang kanilang pagsulong sa nasabing lugar. Binanggit din ni Zelensky na pinalawak ng mga sundalo ng Ukraine ang tinatawag na stabilized territory. Bagamat hindi na siya nagbigay ng karagdagang detalye. Dagdag pa niya, mas marami pang sundalong Ruso ang nabihag sa nakalipas na araw pinasalamatan niya ang mga sundalo at kumander ng Ukraine na bumihag ng mga sundalo ng Russia na aniyay naglalapit sa pagpapalaya ng mga sundalo at sibilyang Ukrainian na hawak ng Russia. Ayon sa Ukraine, hindi layo ng kanilang operasyon na sakupin ang teritoryo ng Russia, kundi protektahan ang mga buhay ng mga Ukrainian sa pamamagitan ng pagpigil sa mga cross-border attack at pag-divert sa mga reinforcement ng Russia. Ganunpaman, maraming eksperto na naniniwalang posibleng plano talaga ng Ukraine na sakupin ang teritoryo pero ayaw lang nilang ipaalam sa Russia ang kanilang strategy. Sa kabila ng mga ulat na inililipat ng Russia ang ilan sa kanilang puwersa patungo sa Kursk Oblast, iniulat ng mga sundalong Ukrainian sa silangan ng Ukraine na nananatiling maselan ang sitwasyon doon habang patuloy ang pagsulong ng Moscow malapit sa dalawang sektor sa silangan. Ipinahayag ni Zelensky na nagsagawa ng dose-dose ng pag-atake ang mga sundalo ng Russia sa mga posisyon ng Ukraine sa dalawang sektor na ito sa nakalipas na araw. Ipinahayag din niya na ginagawa ng kanilang mga sundalo at unit ang lahat upang talunin ang mga mananakop at pigilan ang mga pag-atake at tiniyak niya na ang sitwasyon ay under control. Noong August 13, inihayag ni Pangulong Joe Biden ng Estados Unidos na ang opensiba ng Ukraine sa Kursk Oblast ng Russia ay nagdulot ng malaking hamon sa presidente ng Russia na si Vladimir Putin. Ayon kay Biden, ang biglaang pagsalakay ng Ukraine na nagsimula noong August 6 ay lumikha ng isang mabigat na sitwasyon para kay Putin. Ipinahayag din ni Biden na ang Amerika ay nasa patuloy na komunikasyon sa Ukraine mula nang magsimula ang operasyon. Ang mga foreign ministers ng United Kingdom at France ay nagbabala tungkol sa lumalaking panganib ng isang malawakang regional na di sa isang pinagsamang opinyon na inilalahad sa isang report. Bigyang diin ni UK foreign secretary David Lammy at French Foreign Minister Stephane Sejourné na ang mga banta ng Iran na magpatindi ng sitwasyon ay maaaring magdulot ng mas malawak at mapanirang digmaan sa gitnang silangan. Ayon sa kanila, ang mga banta ng Iran na magpatuloy sa kanilang mga agresibong hakbang ay naglalagay sa rehiyon sa mas mataas na panganib ng isang malawakang digmaan. Inilarawan nila ang kasalukuyang sitwasyon bilang isang mapanirang siklo ng karahasan, kung saan isang maling kalkulasyon lamang ang maaaring magpaalab ng mas malalim at mas mahirap kontroli na ligmaan. Simula ng paslangin si Hamas leader Ismail Haniyeh sa Tehran noong July 31, patuloy na nagbabanta ang Iran na gaganti laban sa Israel. Gayunpaman, ayon sa mga ulat ng media, may mga pagtatalo sa loob ng Iran na nagiging dahilan ng kanilang pag-aalinlangan sa patuloy na pag-escalate ng sitwasyon. Bukod dito, tila ang presyor mula sa administrasyong Biden ay nag-uudyok sa Iran na muling suriin ang kanilang posisyon Binigyang diin ng mga ministro mula Europa ang mga implikasyon ng anumang agresyon mula sa Iran na maaaring magdulot ng pagkasira ng mga negosasyon sa ceasefire na nauugnay sa Gaza. Kanilang binigyang diin na hindi pa huli ang lahat para sa kapayapaan at nagbabala na ang isang malawakang digmaan sa rehiyon ay hindi magdudulot ng kapakinabangan kaninuman. Kanilang iginiit na dapat magpakita ng pagpipigil ang lahat ng partido at magtuon sa mga solusyong diplomatiko nananatiling kritikal ang sitwasyon sa Gaza. Samantala, ang labanan sa pagitan ng Israel at Hezbollah ay lalong tumitindi na higit pang nagpapalubha sa katatagan ng rehiyon. Patuloy na tumitindi ang tensyon sa Middle East matapos ipahayag ng Foreign Ministry ng Iran na ang mga kasalukuyang usapan ukol sa ceasefire sa Gaza ay walang magiging epekto sa plano ng Tehran na maghiganti laban sa Israel dahil sa pagkakapatay kay Ismail Haniyeh noong July 31 sa Tehran ayon kay Nasser Kanaani, tagapagsalita ng Foreign Minister ng Iran, determinado daw ang Iran na ipaglaban ang kanilang karapatan na parusahan ang Israel. Ang digmaan sa Gaza na nagsimula noong October 7 ng nakaraang taon matapos ang pag-atake ng mga militante ng Hamas sa teritoryo ng Israel na nagresulta sa pagkamatay ng halos 1,000 na tao ay nagpatuloy ng sampung buwan. Sa kabila ng mga patuloy na negosasyon, nananatiling malabo ang pag-asa para sa isang pangmatagalang kapayapaan. Sa ilalim ng pamumuno ni Secretary of State Anthony Blinken, patuloy na isinusulong ng Estados Unidos ang ceasefire na kanilang tinawag na marahil ang pinakamainam at maaaring huling pagkakataon para makamit ang kapayapaan sa rehiyon. Gayunpaman, inakusahan ng Iran ang Estados Unidos at Israel na ginagamit lang daw ang mga negosasyon bilang isang taktika upang isulong ang kanilang mga pansariling layuning pampolitika. Ipinahayag ng Iran na ang desisyon ay nasa kamay daw ng Estados Unidos at Israel. Dagdag pa ng Iran, dapat ipakita daw ng pamahalaan ng Amerika kung ang mga negosasyon ay isang political maneuver lamang upang makamit ang kanilang mga layunin at magbigay ng oras sa Israel upang ipagpatuloy ang digmaan o kung ito ba talaga ay para lumikha ng mga kondisyon upang maitatag ang ceasefire. Ayon sa mga eksperto, ang Iran ay itinuturing na isang tiwaling at sakim na rehimen na may layuning maghari sa buong gitnang silangan. Ang kanilang patuloy na pagkilos at estratehiya sa rehiyon ay malinaw na nagpapakita ng ambisyon nilang palawakin ang kanilang impluensya at kontrol sa kabila ng malawakang pagdurusa at kaguluhang idinudulot nito. Ang Iran ay kilalang sumusuporta sa mga teroristang grupo tulad ng Hamas at Hezbollah na ginagamit nila bilang mga proxy upang isulong ang kanilang interes at pahinain ang mga kalaban nila sa rehiyon, partikular na ang Israel at mga kaalyado nito. Ang patuloy na pagpopondo, pagsasanay at pagbibigay ng mga arma sa mga grupong ito ay malinaw na nagpapakita ng kanilang intensyon na lumikha ng destabilization sa gitnang silangan upang mas madaling mapalawak ang kanilang impluensya. Ayon sa mga eksperto sa militar, mayroong lumalaking pangamba na ang mga patuloy na tensyon sa gitnang silangan, lalo na ang hidwaan sa pagitan ng Israel at mga grupong suportado ng Iran tulad ng Hamas at Hezbollah, ay maaaring magbunsod ng mas malawakang digmaan na posibleng maging sanhi ng ikatlong digmaang pandaigdig. Ang mga aksyon ng Iran, partikular ang kanilang suporta sa mga teroristang grupo at ang kanilang banta ng paghihiganti laban sa Israel, ay nakikita bilang mga nagaambag na salik sa lumalalang sitwasyon. Ang posibilidad ng digmaang ito ay hindi lamang limitado sa rehiyon ng gitnang silangan. Nakikita ng mga eksperto na dahil sa mga alyansa ng iba't ibang bansa at ang pagkakasangkot ng mga pandaigdigang kapangyarihan tulad ng Estados Unidos at Russia, ang kaguluhan ay madaling kumalat at makahila ng iba pang mga bansa sa isang mas malaking labanan. Ang patuloy na suporta ng Iran sa mga militanteng grupo kasabay ng mga aksyon ng Israel upang ipagtanggol ang kanilang sarili, ay maaaring magdulot ng mga aksyong mag-udyok sa mga kaalyado ng magkabilang panig na makisangkot na magpapalala sa sitwasyon. Dagdag pa rito ang patuloy na pagdami ng mga modernong armas at teknolohiyang militar sa rehiyon ay nagpapataas ng panganib na ang anumang pagputok ng digmaan ay magiging mas malawak at mas mapanganib. Ang kakulangan ng tunay na pag-usad sa mga negosasyon para sa kapayapaan ay lalo pang nagpapalakas sa takot na ang mga tensyon ay maaaring umabot sa punto ng hindi na mapipigilang world war ayon sa mga ulat naniniwala si Yahya Sinwar ang leader ng Hamas na ang pinakahuling usapan ukol sa palitan ng mga bihag at pansamantalang ceasefire ay isa lamang lokohan na layuning bigyan ng mas maraming oras ang Israel upang ipagpatuloy ang kanilang operasyong militar laban sa grupo ng Hamas na namumuno sa Gaza. Ayon sa mga tagapamagitan, si Sinwar ay naglalayong dagdagan ang presyon sa Israel sa pamamagitan ng pagpapalawak ng digmaan na maaaring isama ang paglulunsad ng mga pag-atake mula sa West Bank. Kasama ang mga pahayag na ito sa isang ulat patungkol sa tangkang pambobomba sa Tel Aviv na inako ng Hamas. Ayon sa mga ulat ng Israel, ang umatake ay kinilalang isang Palestinian mula sa West Bank. Makikita sa mga pangyayaring ito ang patuloy na tensyon at ang komplikadong sitwasyon sa pagitan ng Israel at Hamas kung saan parehong panig ay patuloy na nagpapakita ng kanilang kakayahang maglunsad ng mga operasyong militar sa kabila ng mga negosasyon para sa ceasefire. Noong lunes ng gabi, iniulat ng Israel Defense Forces na ang mga fighter jets ng Israel Air Force ay umatake sa ilang mga pasilidad ng imbakan ng armas ng Hezbollah sa silangang bahagi ng Bekaa Valley sa Lebanon. Matapos ang pag-atake, nakitang may mga pangalawang pagsabog na nagpapahiwatig ng presensya ng malaking dami ng mga armas sa mga pasilidad na ito. Dahil sa mga pagsabog, inutusan ng mga residente ng mga lungsod at bayan sa hilagang bahagi ng Israel na manatiling malapit sa mga silungan, ayon sa ulat ng Israeli media ang Hezbollah at iba pang armadong grupo sa Lebanon ay patuloy na nagpapalitan ng putok sa Israel kasabay ng digmaan sa Gaza. Sa loob ng huling sampung buwan, regular na tinatarget ng mga pag-atake ng Israel ang mga fighters ng Hezbollah at mga launch site ng rocket, ngunit ang mga pag-atake sa mga depo ng armas ay mas bihira. Mas maaga noong lunes, natukoy ng mga puwersa ng Israel Defense Forces ang isang cell ng Hezbollah na nag-ooperate mula sa isang estruktura ng militar ng Hezbollah sa Taibe. Timog Lebanon at inatake ito ng mga fighter jets ng Israel Air Force. Patuloy na susuportahan ng Estados Unidos ang Ukraine habang nagpapatuloy ang paglusob ng mga sundalo nito sa Kursk Oblast ng Russia, ayon kay Deputy Pentagon Press Secretary Sabrina Singh noong August 19. Mula ng ilunsad ng Ukraine ang kanilang sorpresang paglusob sa kabila ng border noong August 6, naagaw na nila ang mahigit 90 na pamayanan sa Kursk Oblast. Nabanggit din ni Singh na nagkaroon na ng pag-uusap si na U.S. Defense Secretary Lloyd Austin at Ukraine Defense Minister Rustem Umerov ukol sa patuloy na suporta mula sa mga kaalyado at kasosyo upang matugunan ang agarang pangangailangang militar ng Ukraine. Muling iginiit ni Austin ang suporta ng Estados Unidos para sa Ukraine sa kanilang mga talakayan ni Umerov at sinabi niyang mananatiling malapit ang komunikasyon ng dalawang pinuno ng depensa. Sinabi rin ni Singh na walang plano ang Estados Unidos na itigil ang pagbibigay ng seguridad at tulong sa Ukraine. Ayon sa kanya, magpapatuloy ang Presidential Drawdown Packages na naglalayong magbigay ng mga kagamitang militar sa Ukraine. Ayon kay Pangulong Volodymyr Zelensky noong August 19, hindi isinapubliko ng Ukraine ang kanilang plano na pumasok sa Kursk Oblast bago ang paglusob dahil sa pangamba ng kanilang mga kaalyado sa kanluran gol sa tinatawag na red lines ng Russia. Hinimok ni Zelensky ang mga kaalyado sa kanluran na maging kaagapay ng Ukraine sa kanilang layunin na pilitin ang Russia na makamit ang makatarungang kapayapaan. Nilinaw ng Ukraine na ang pangunahing layunin ng kanilang paglusob ay hindi ang pag-agaw ng teritoryo ng Russia kundi ang protektahan ang mga buhay ng mga Ukrainian sa pamamagitan ng pagpigil sa mga pag-atake mula sa kabila ng border at pag-alis ng atensyon ng mga puwersa ng Russia mula sa mga pangunahing linya ng labanan. Kinumpirma rin ni Singh noong August 19 na may mga sundalo ng Russia na gumagalaw sa Ukraine, ngunit hindi niya binanggit ang eksaktong lokasyon ng mga ito. Ayon kay Singh, hindi siya maaaring magbigay ng eksaktong impormasyon kung saan nagmumula ang mga puwersa ng Russia. Ayon sa ilang eksperto, posibleng intensyon talaga ng Ukraine na masakop ang ilang teritoryo ng Russia. Ngunit hindi ito lantaran na sinasabi upang hindi mabigyan ng pagkakataon ng Russia na malaman at maagapan ang kanilang estratehiya. Naniniwala ang mga military analyst na may iba pang mga mas malalim na motibo sa mga hakbang ng Ukraine na hindi agad inilalahad sa publiko. Sa ganitong paraan, pinananatili nila ang element of surprise at binibigyang daan ang kanilang mga puwersa na kumilos ng mas epektibo. Noong nakaraang linggo, muling nagpahayag ang ministro ng ugnayang panlabas ng China na si Wang Yi ng suporta ng China para sa Iran sa pagtatanggol ng kanilang soberanya, seguridad at dignidad ng bansa. Bagaman maaaring mukhang nakatuon sa kapayapaan ang ganitong pahayag, tila may halong pang-uudyok ang China sa lumalalang sitwasyon sa rehiyon imbes na magsulong ng diplomasya. Sa tawag na ginawa ni Wang Yi kay Ali Bagheri, pansamantalang ministro ng ugnayang panlabas ng Iran, inulit ni Wang ang pagkondena ng Beijing sa pagpatay sa leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa Tehran noong July 31. Ang ganitong pagkondena ay tila nagpapalakas ng tensyon kaysa magdulot ng solusyon. Ang Iran at ang grupong Hamas ay parehong nag-akusa sa Israel bilang responsable sa pag-atake na pumatay kay Haniyeh bagaman hindi inamin o itinanggi ng Israel ang pagkakasangkot nito, ang mabilis na suporta ng China sa Iran ay tila nagpapakita ng pagpili ng panig na maaaring magdagdag ng langis sa apoy ng alitan sa pagitan ng Israel at Hamas sa halip na maging tulay para sa kapayapaan. Dahil sa pagpatay, nagdeklara ang Iran na kanilang parurusahan ang Israel ng matindi. Imbes na hikayatin ang pag-iwas sa karahasan Nagbigay suporta pa ang China sa matinding reaksyon ng Iran na maaaring magdulot ng mas malawak na digmaan sa Gitnang Silangan. Ang ganitong hakbang ay naglalagay ng kapayapaan sa mas malaking panganib sa halip na solusyunan ang ugat ng alitan. Binigyang diin ni Wang Yi na ang China ay handang suportahan ang Iran sa pagtatanggol ng kanilang soberanya at seguridad alinsunod sa batas at sa kanilang mga hakbang upang mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Subalit, ang ganitong pahayag ay tila nagmumula sa isang agenda na naglalayong palakasin ang impluensya ng China sa rehiyon kaysa tunay na mapanatili ang kapayapaan. Sa halip na maging neutral na tagapamagitan, tila mas pinipili ng China na gamitin ang sitwasyon upang palakasin ang kanilang posisyon sa rehiyon. Ang pagkilos ng China sa sitwasyon ay nagpapakita ng kanilang pagnanais na maglaro ng papel sa gitnang silangan. Ngunit sa paraang maaaring magdulot ng mas maraming alitan kaysa kapayapaan. Ang kanilang mga aksyon ay tila naguudyok sa mga partido na maging mas agresibo sa halip na magbigay daan para sa tunay na resolusyon ng hidwaan. Ayon kay Daniel Hagari, tagapagsalita ng IDF, mataas ang kahandaan ng kanilang mga puwersa at kung kinakailangan, agad nilang ipapaalam sa publiko ang anumang pagbabago sa mga tagubilin sa pamamagitan ng opisyal na mga channel. Samantala, ayon sa mga reports, ang intelihensya ng Israel ay nagbigay ng pagtataya na maaaring maglunsad ng pag-atake ang mga puwersa ng Iran sa loob ng ilang araw. Dagdag pa rito, ayon sa mga ulat na kausap ni Israeli Minister of Defense Yoav Galant, si U.S. Defense Secretary Lloyd Austin noong linggo at ibinahagi niya na ang paghahanda ng militar ng Iran ay nagpapahiwatig ng kanilang plano para sa isang malawakang pag-atake. Ang banta ng digmaan sa pagitan ng Iran at Israel ay mas malubha na ngayon kumpara noong Abril ayon sa isang dating mataas na opisyal ng Israel Noong Abril inilunsad ng Iran ang kanilang unang direktang pag-atake laban sa Israel sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mga drone at missiles na nagtapos sa mga taon ng lihim na giyera sa pagitan ng dalawang bansa Sa nasabing atake wala pang papel ang mga kaalyado ng Iran tulad ng Hezbollah sa Southern Lebanon at ang mga Houthis sa Yemen ang atake ay naganap ilang linggo matapos ang isang pinaghihinalaang pag-atake ng Israel sa Syria na pumatay sa dalawang komander ng militar ng Iran. Ayon kay Brigadier General Zvika Haimovich, malaki ang magiging papel ng Hezbollah sa gagawing paghihiganti ng Iran ngayon. Hindi daw siya makaisip ng sitwasyon kung saan hindi gaganti ang Iran sa pagkamatay ni Haniye na sinisisi ng Tehran sa Israel. Hanggang ngayon, hindi pa kinukumpirma o itinatanggi ng Israel ang kanilang pagkakasangkot sa insidente. Ayon kay Haimovich, maraming katanungan pa rin kung magkakaroon ba ng digmaan sa buong rehiyon. Kabilang dito kung aatakehin ba ng Iran ang Central Israel tulad ng Tel Aviv o kung magtatapos ito sa northern part malapit sa Haifa. Ang isa pang tanong ay kung gagamit ba ng mas tumpak na missiles ang Tehran o kung magtatapon lang ito ng mga simpleng armas. Sa kasalukuyan, mataas ang tensyon at handang-handa ang mga puwersang militar ng Israel kasama na ang Army, Air Force at Navy. Naghihintay ang lahat sa susunod na hakbang ng Iran na maaaring mangyari sa loob ng 48 hours o sa mga darating na araw. Samantala, nagpulong ang Pangulo ng Estados Unidos na si Joe Biden at Vice Presidente Kamala Harris kasama ang kanilang National Security Team upang pag-usapan ang sitwasyon. Ayon sa mga ulat, sinisikap ng G7 na hikayati ng Iran na limitahan ang kanilang paghihiganti upang maiwasan ang mas malawak na digmaan sa rehiyon ang magiging tugon ng Israel ay nakasalalay sa kung paano magpapatuloy ang Iran sa kanilang planong atake. Sa isang panayam, sinabi ni David Petraeus, dating direktor ng CIA, na parehong sinusubukan ng Iran at Israel na iwasan ang isang ganap na digmaan dahil sa takot sa malaking pinsala na maaaring idulot nito. Naniniwala si Petraeus na ang Iran ay kailangang maghiganti sa pagkamatay ni Haniyeh, ngunit posibleng ayaw nito ng isang direktang digmaan laban sa Israel. Ganun pa man, mayroon ding mga eksperto na naniniwalang gusto na talaga ng Iran na magkaroon ng isang all-out war sa pagitan nila at ng Israel. Maaaring magsagawa ng pag-atake ang Iran sa Israel sa mga darating na araw ayon sa mga reports. Ipinapakita nito ang pagbabago mula sa mga kamakailang pagtataya na nagsasabing pinipigilan ng pandaigdigang presyon ang Iran mula sa pagsagawa ng direktang pag-atake laban sa Israel ang pinakabagong assessments ng komunidad ng intelehensya ng Israel na nabuo sa loob ng nakalipas na 24 hours ay nagpapahiwatig na nagpasya ang Iran na direktang targetin ang Israel bilang ganti sa pagpatay kay Ismail Haniyeh, pinuno ng Hamas Political Bureau. Mayroong mga reports na nagsiwalat na sa mga nakalipas na araw nagkaroon ng internal na debate sa Iran sa pagitan ng Revolutionary Guards at ng bagong Pangulo ng Iran at ang kanyang mga tagapayo. Ang debate ay umiikot sa likas na katangian at oras ng sagot ng Iran sa pagpatay kay Haniye. Ang Revolutionary Guards ay nagsusulong ng mas malubha at malawakang pagsalakay kumpara sa April 13 na pag-atake ng Iran, pero ang iba ay naniniwala na dapat iwasan ang gayong matinding tugon. Ayon sa mga reports, ang sitwasyon ay nananatiling pabago-bago na nangangahulugang ang desisyon ng Iran ay maaari pang magbago. Ayon kay Daniel Hagari, tagapagsalita ng Israel Defense Forces, walang pagbabago sa mga direktiba ng Home Front Command kasunod ng mga ulat ng paparating na pag-atake ng Iran. Sinasabing ipapaalam nila sa publiko kung kinakailangan ang anumang pagbabago at na minomonitor ng Israel Defense Forces ang mga puwersa ng kaaway sa buong gitnang silangan, lalo na ang Iran at Hezbollah. Ang mga pagkilos ng Iran ay tila walang pag-aalinlangan at maaaring magdulot ng malawakang kaguluhan ang kanilang pagbabago ng desisyon na direktang atakihin ang Israel ay nagpapakita ng kanilang kawalan ng paggalang sa internasyonal na presyon at kapayapaan. Ang mga ganitong pagkilos ay nagdudulot lamang ng mas malaking panganib at tensyon sa rehiyon na nakakapinsala sa kapakanan ng mga inosenteng mamamayan. Inutusan ni U.S. Defense Secretary Lloyd Austin ang dalawang barko at isang submarino na pumunta sa Israel upang tumulong sa depensa nito ito ay matapos niyang muling igiit ang pangako ng Estados Unidos sa pagtatanggol sa Israel sa isang tawag kay Defense Minister Yoav Galant ayon sa ulat ng U.S. Defense Department. Ibinunyag ng U.S. Defense Department na iniutos ni Secretary Austin na ang USS Abraham Lincoln Carrier Strike Group kasama ang mga fighter jets ay pabilisin ang paglalakbay patungong Central Command Area. Ito ay upang mapalakas ang presensyang militar na mayroon na sa pamamagitan ng USS Theodore Roosevelt, Carrier Strike Group. Dagdag pa rito, ipinadala rin sa rehiyon ang USS Georgia, isang guided missile submarine. Sa tawag, tinalakay din ni na Secretary Austin at Minister Galant ang patuloy na operasyon ng Israel sa Gaza. Binigyang diin nila ang kahalagahan ng pagpapababa ng bilang ng mga sibilyang naaapektuhan at pagpapalawak ng mga hakbang patungo sa isang ceasefire. Napag-usapan din nila ang pangangailangan na masiguro ang pagpapalaya ng mga bihag na nasa Gaza. Binanggit din nila ang mahalagang kooperasyon ng US at Israel sa pagpapanatili ng katatagan sa rehiyon, lalo na sa pag-iwas sa agresyon mula sa Iran, Hezbollah ng Lebanon at iba pang grupong kaalyado ng Iran. Kailan lang nagbabala ang Japan na maaaring magdulot ng pagtaas ng tensyon sa rehiyon ang patuloy na pagdami ng mga pagsasanay militar ng China na tila bahagi ng paghahanda ng Beijing para sa isang posibleng paglusob sa Taiwan. Ang Taiwan ay isang demokratikong pamahalaan na matagal nang inaangkin ng China bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Ayon sa Japan, ang mga aktibidad na ito ay maaaring magdulot ng mas malalim na kaguluhan sa rehiyon. Bawat taon, nagsasagawa ang Japan ng pagsusuri sa mga banta sa seguridad na kinakaharap ng bansa, kasama na rito ang mga banta mula sa kanilang mga kalapit bansa tulad ng China, North Korea, at Russia. Sa pinakahuling ulat, binigyang diin ng Japan ang kanilang pangamba sa lumalawak na presensya ng mga puwersang militar ng China sa karagatan at himpapawid, kabilang ang paggamit ng mga aircraft carrier sa malapit na Pasipiko. Sa unang pagkakataon, kinilala ng Japan sa kanilang taunang defense white paper na ang patuloy na pagtaas ng mga aktibidad militar ng China ay hindi maaaring ipagwalang bahala at may posibilidad na magresulta sa paglala ng tensyon sa rehiyon. Ang mga pagsasanay na ito ay bahagi ng serye ng mga maniobra, kabilang ang sa Taiwan Strait noong nakaraang taon na ayon sa isang mataas na general ng Estados Unidos ay magiging mahalaga sa anumang posibleng paglusob. Binansagan din ng NATO ang China bilang isang decisive enabler o mahalagang katuwang ng Russia sa digmaan nito laban sa Ukraine. Anila, patuloy na nagiging malaking hamon ng China sa seguridad ng Europa at ng buong mundo. Agad namang nagpahayag ng matinding pagtutol ang Beijing sa mga pahayag na ito. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pangamba ng Japan ay ang posibilidad na kumalat ang anumang kaguluhan sa Taiwan sa kanilang teritoryo. Ang kanilang pinakakanlurang isla ay nasa layong 110 kilometers lamang mula sa Taiwan. Bukod dito, mahigit 50,000 na sundalong Amerikano, daan-daang sasakyang panghimpapawid, at isang aircraft carrier strike group ang nakaistasyon sa Japan na maaaring gamitin ng Washington upang ipagtanggol ang Taiwan. Sa pagsusuri ng Japan, binigyang diin din nito ang plano ng China na doblehin ang kanilang arsenal ng mga sandatang nuclear sa mahigit 1000 warheads. Ang plano ng China na ito ay nagdadagdag pa ng pangamba sa rehiyon, lalo na sa usapin ng seguridad at kapayapaan. Binanggit din ng Japan ang mga hakbang ng North Korea na palakasin ang kanilang kakayahan sa nuclear strike sa pamamagitan ng mga satellite at mga bagong missile na ang ilan ay may sapat na saklaw upang maabot ang Amerika. Dagdag pa rito, nababahala rin ang Japan sa mga ugnayang militar ng Russia sa China at North Korea, lalo na ang pagsuplay ng North Korea ng mga artillery shells at iba pang mga kagamitang militar para sa Russia na kasalukuyang nakikipaglaban sa Ukraine. Noong Hunyo, nilagdaan ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia ang isang kasunduan kasama si Kim Jong-un ng North Korea na may kasamang pangakong pagtatanggol sa isa't isa. Sa ilalim ng kasunduang ito, maaaring magbigay ng tulong militar ang Moscow sa Pyongyang na lalong nagdudulot ng pangamba sa Japan at sa iba pang bansa sa rehiyon. Noong August 6, sinimula ng mga puwersa ng militar ng Ukraine ang isang biglaang paglusob sa teritoryo ng Russia, partikular sa Kursk Oblast. Ito ang unang pagkakataon na regular na puwersa ng Ukraine ay pumasok sa loob ng Russia. Patuloy na umuusad ang mga puwersa ng Ukraine patungo sa Kursk Oblast habang nagpapatuloy ang labanan. Bilang tugon, sinimulan ng mga puwersang Ruso ang pagtatayo ng mga depensibong linya malapit sa Kursk Nuclear Power Plant. Ayon sa mga larawan na nakuha, ang mga sundalong Ruso ay naghuhukay ng mga trench o hukay malapit sa Kursk Nuclear Power Plant. Sa kabila ng mga pagsisikap na ito, patuloy na lumalapit ang mga sundalo ng Ukraine sa Kursk Plant na ngayon ay nasa loob na lamang ng 50 kilometers mula sa nasabing planta. Sa kabila nito, na nawagan ang direktor ng International Atomic Energy Agency na si Rafael Mariano Grossi sa parehong panig na magpakita ng maximum restraint upang maiwasan ang anumang aksidenteng nuklear. Maraming eksperto na naniniwalang malapit ng lusubin ng China ang Taiwan dahil talagang naghahanda na ang China para sa digmaan. Sobrang pinapalakas na ng China ang militar nila. Bukod doon, palagi rin silang nagsasagawa ng mga military exercises malapit sa Taiwan. Kaya naman, mukhang malapit na talagang magkaroon ng gera. Ang patuloy na tensyon at pagtaas ng mga aktibidad militar ng China sa rehiyon ay isang indikasyon na seryoso ang China sa kanilang balak na pagsakop sa Taiwan. Ang mga eksperto ay nagbabala na ang maaaring pagsalakay na ito ay magdudulot ng malaking epekto hindi lamang sa Asia kundi pati na rin sa buong mundo. Posible kasing humantong ang paglusob ng China sa Taiwan sa isang world war. Malaki ang posibilidad na magkaroon din ng digmaan sa pagitan ng China at Estados Unidos pag ang China sa Taiwan. Habang patuloy na pinapalakas ng China ang kanilang militar at nagpapakita ng intensyong sakupin ang Taiwan, malinaw naman ang posisyon ng Estados Unidos na protektahan ang Taiwan bilang isang demokratikong bansa. Ang patuloy na tensyon at palitan ng mga banta sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa ay nagdudulot ng pangamba na maaaring humantong ito sa isang malaking digmaan, ang posibleng sagupaan ay may malawakang epekto sa pandaigdigang ekonomiya at siguridad, kaya't binabantayan ito ng buong mundo. Maraming military analyst na naniniwalang siguradong magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng Amerika at China sa dekadang ito. Mayroon pa ngang mga nagsasabi na baka next year pa lang ay magkaroon na ng gera. Napakadelikado para sa mundo pag nagkaroon ng digmaan sa pagitan ng United States at China. Binunyag ng former U.S. General na si John Keane kung ano ang mga posibleng atakehin ng China pag nagkaroon ng digmaan. Ipinaliwanag ni General Keane na ang Guam ay isang target ng China at kung sakaling magkaroon ng gera sa pagitan ng dalawang bansa, inaasahan na aarakihin ng China ang mga pangunahing infrastruktura ng Estados Unidos tulad ng electric grid, oil at gas distribution at maging ang financial sector. Gayon paman, binigyang diin din ni General Keane na ang Estados Unidos ay may kakayahan ding magsagawa ng mga matitinding atake laban sa China. Ayon sa General, dapat daw kahit sa panahon ng kapayapaan ay maging handa ang Amerika sa mga agresibong hakbang ng China. Bukod doon, sinabi rin ni General Keane na ang Estados Unidos ay patuloy na nagpapalawak ng presensya ng militar nito sa Guam. Ang mga kamakailang pangyayari sa gitnang silangan ay nagdulot ng matinding tensyon na patuloy na nararamdaman. Ang sitwasyong ito ay nagsimula nang mapaslang si Ismail Haniyeh, isang kilalang lider ng Hamas sa Tehran. Pagkatapos ng insidente, nagpahayag ang Iran ng kanilang intensyon na gumanti laban sa Israel, ngunit ipinahayag ng isang tagapagsalita ng militar ng Iran na maaaring magtagal ang kanilang paghihiganti. Binanggit ng tagapagsalita na naniniwala ang Iran na nasa kanila ang panahon at ang paghihintay para sa kanilang paghihiganti ay maaaring magtagal. Sa isang panayam, ipinaalam ni Mohsen Rezaei, dating pinuno ng militar ng Iran, na magiging maingat at kalkulado ang magiging hakbang ng Iran. Mula nang maganap ang pagpatay kay Haniyeh, pati na rin kay Fuad Shukr, isang Hezbollah commander na napatay sa Beirut, na natiling mataas ang antas ng alerto sa rehiyon. Bagaman inako ng Israel ang responsibilidad sa pagpatay kay Shukr, hindi nila direktang kinumpirma o itinanggi ang kanilang pagkakasangkot sa pagkamatay ni Haniyeh itinuro ng Iran at ng mga kaalyado nitong Hezbollah at Hamas ang Israel bilang responsable sa parehong pagpaslang at nangako na maghihiganti. Ang pangakong ito ay nagdulot ng matinding diplomasya upang maiwasan ang pagsiklab ng isang malawakang digmaan sa rehiyon. Sa isang pahayag, idiniin ni Supreme Leader Ali Khamenei na ang pagpatay kay Haniye ay tila nagbukas ng pintuan para sa isang matinding parusa laban sa Israel. Ang pinuno ng Hezbollah naman ay nagpahayag na hindi maiiwasan ang kanilang magiging ganti sa pagkamatay ni Shukr. Gayunpaman, ang mga pahayag ng tagapagsalita ng militar ng Iran, ilang linggo lang matapos, ang mga insidente ay maaaring nagpapakita ng pagbabago sa tono ng Iran. Iminungkahi ng tagapagsalita na ang magiging paghihiganti ng Iran ay maaaring iba sa mga nakaraang operasyon laban sa Israel at kanilang isinasaalang-alang na hindi daw sila nagmamadali sa kanilang mga aksyon. Ipinahayag din niya na ang Israel daw ay kinakailangang mamuhay sa kawalan ng katiyakan at ang paghihiganti ng Iran ay maaaring magbago mula sa mga naunang operasyon. Ayon sa isang pahayag, binanggit ni Rezae na kailangang magkaroon ng ceasefire sa Gaza sa lalong madaling panahon. Sinabi niya na ang Estados Unidos at Israel daw ang pangunahing dahilan ng pagpapalawig ng digmaan at ang patuloy na digmaan ay magdudulot lamang daw ng mas malaking pinsala sa Estados Unidos. Bagamat sinisisi ni Rezae ang Estados Unidos at Israel bilang sanhi ng pagpapalawig ng digmaan, maraming eksperto ang naniniwala na ang totoong ugat ng digmaan ay ang mga aksyon ng Iran at Hamas. Ayon sa kanila, ang patuloy na suporta ng Iran sa mga grupong tulad ng Hamas at ang kanilang mga marahas na hakbang laban sa Israel ang siyang nagpasiklab ng kaguluhan sa rehiyon. Ang mga aksyon na ito ang nagpapalakas ng tensyon at nagpapatuloy sa digmaan sa kabila ng mga pagsisikap na magkaroon ng ceasefire. Habang nagpapatuloy ang mga pag-uusap sa Doha, ipinahayag ni U.S. Secretary of State Anthony Blinken na tinanggap na ng Israel ang isang mungkahi upang mapalapit ang ceasefire, subalit hinihintay pa ang pagsang-ayon ng Hamas. May mga indikasyon na maaaring isantabi ng Iran ang kanilang plano na atakihin ang Israel kung magkakaroon ng kasunduan sa ceasefire. Gayunpaman, nilinaw ng Iran na ang kanilang gagawing paghihiganti ay walang kaugnayan sa anumang usapin ng ceasefire sa Gaza. May mga opisyal na naniniwalang maaring pinapabagal ng Tehran ang kanilang paghihiganti dahil sa pangambang magdulot ito ng mas malawakang digmaan. Iniisip ng ilan na tila nahulog ang Iran at Hezbollah sa kanilang mga sariling pangako ng paghihiganti na maaaring magdulot ng mas malalim na komplikasyon sa kanilang sitwasyon. May mga military analyst na nagpapahayag ng kanilang pananaw na maaaring sinasadyang pinapabagal ng Iran ang kanilang tugon ng paghihiganti laban sa Israel dahil sa takot na magdulot ito ng mas malawakang digmaan sa rehiyon. Ang kanilang pag-aalinlangan ay maaaring sanhi ng pagkakilala na ang isang agarang at marahas na paghihiganti ay magpapalubha lamang sa kasalukuyang sitwasyon na maaaring humantong sa isang hindi inaasahang eskalasyon nang kaguluhan na hindi lamang makakaapekto sa Iran, kundi pati na rin sa buong gitnang silangan. Ang ilang mga eksperto ay naniniwala na ang Iran at Hezbollah ay tila nahulog sa kanilang sariling bitag ng mga pangako ng paghihiganti. Ang matitinding pahayag ng dalawang grupo pagkatapos ng mga pagpatay kay Ismail Haniye at Fuad Shukr ay naglagay sa kanila sa isang posisyon kung saan ang hindi pagtupad sa kanilang mga banta ay maaaring magpahina sa kanilang kredibilidad sa harap ng kanilang mga taga-suporta at sa rehiyon. Sa kabilang banda, ang pagsasakatuparan ng kanilang mga banta ay maaaring magresulta sa mas malawak na digmaan na maaaring hindi nila kayang kontrolin. Ang sitwasyong ito ay naglalagay sa Iran at Hezbollah sa isang komplikadong posisyon. Sa isang banda, kailangan nilang magpakita ng lakas at determinasyon upang panatilihin ang kanilang reputasyon bilang mga lider ng paglaban sa Israel. Ngunit sa kabilang banda, ang isang masinsinang paghihiganti ay maaaring magresulta sa isang matinding digmaan na maaaring magdala ng mas malaking kapahamakan sa kanilang panig. Dahil dito, pinili ng Iran at ng mga kaalyado nito na maghinay-hinay at maghintay ng tamang pagkakataon upang gumanti, kung saan maaaring makahanap sila ng paraan upang maipatupad ang kanilang mga plano ng paghihiganti ng hindi naguudyok ng isang malawakang digmaan. Ang kanilang pagpapabagal ng aksyon ay maaaring isang taktika upang iwasan ang pagbagsak sa isang mas malaking digmaan na maaaring hindi lamang makapinsala sa kanila, kundi pati na rin sa rehiyon bilang kabuuan. Ayon sa mga military expert, isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nag-aalinlangan ang Iran na pumasok sa isang direktang digmaan laban sa Israel ay ang takot na sila ay matalo. Ang Israel ay may isa sa mga pinakamakapangyarihang militar sa mundo na mayroong malawak na kakayahan sa teknolohiya, intelligence, at depensa. Ang Israel ay may matatag na ugnayan sa Estados Unidos at iba pang kanlurang bansa na nagbibigay sa kanila ng karagdagang suporta sa larangan ng militar at diplomatikong aspeto. Ang Iran ay nauunawaan na ang isang direktang digmaan laban sa Israel ay maaaring magresulta sa malubhang pagkatalo nila. Maraming military analyst na nagpapahayag na ang mga kakayahan ng Israel sa larangan ng depensa tulad ng Iron Dome at ang kanilang advanced na air force ay magiging malaking hadlang para sa Iran. Bukod dito, ang ekonomiya ng Iran ay nasa ilalim ng matinding presyon dahil sa mga internasyonal na sanksyon at ang isang digmaan ay maaaring magpalalapa ng kanilang sitwasyon. Dahil dito, ipinapakita ng Iran ang pagpipigil at pag-iingat sa kanilang mga hakbang sa halip na magpadalos-dalos na maglunsad ng direktang paghihigante laban sa Israel. Sa ganitong paraan, sinusubukan nilang iwasan ang isang sitwasyon na maaaring magresulta sa pagkatalo na hindi lamang makakasira sa kanilang militar, kundi pati na rin sa kanilang reputasyon at impluensya sa rehiyon. Si Hassan Nasrallah, ang leader ng Hezbollah, ay nagpahayag na ang kanilang grupo ay sasalakay sa Israel kahit ano pa daw ang maging resulta bilang paghihiganti sa pagpatay sa kanilang mataas na kumander, ngunit bahagi ng kanilang plano ang pagpapaantala sa Israel. Sinabi ni Nasrallah na ang pagpapanatiling naghihintay sa Israel ay isang bahagi ng kanilang parusa at pakikipaglaban. Sinabi ni Nasrallah na maaaring sabay-sabay silang umatake o maaaring mas mainam na bawat grupo sa resistance axis ay sumalakay sa paraang angkop sa kanila at sa mga target na kanilang pipiliin. Dahil sa mga banta ng Iran at ng mga teroristang grupong sinusuportahan nito, iniutos ni U.S. Secretary of Defense Lloyd Austin ang pagpapadala ng karagdagang military assets sa rehiyon. Kabilang ang isang carrier strike group, isang fighter squadron, at dagdag na mga barkong pandigma sa Middle East. Habang patuloy ang tensyon, nagkaroon ng masidhing diplomasya sa iba't ibang bahagi ng mundo upang subukang pigilan ang paghihiganti ng Iran. Kailan lang bumiyahing patungo sa Iran ang foreign minister ng Jordan sa isang bihirang pagbisita na may layuning pababain ang tensyon. Sa kasalukuyang krisis sa Gaza, isang makabuluhang kasunduan ang naabot ukol sa ceasefire at pagpapalaya ng mga bihag. Ang kasunduang ito ay naglalaman ng detalyadong schedule ng pagatras ng Israel Defense Forces mula sa Gaza, ayon kay US Secretary of State Anthony Blinken. Gayunpaman, iginiit ni punong ministro Benjamin Netanyahu na dapat manatili ang mga sundalong Israeli sa mga estratehikong daanan sa Gaza. Binigyang diin ni Blinken na malinaw ang kasunduan hinggil sa mga lugar at schedule ng pag-atras ng Israel Defense Forces at tinanggap ito ng Israel. Patuloy na nagsusumikap si Blinken upang isulong ang kasunduang ito sa Doha pagkatapos niyang bumisita sa Egypt at Israel. Ang Egypt at Qatar, sa tulong ng Estados Unidos, ang naging pangunahing tagapamagitan para sa kasunduan na layuning palayain ang nalalabing 109 na bihag. Umaasa rin ang Estados Unidos na magdudulot ang kasunduan na ito ng pagtatapos ng digmaan sa Gaza. Sa kabila ng mga pag-uusap, matatag na nanindigan si Netanyahu na ang Israel Defense Forces ay dapat manatili sa dalawang mahahalagang daanan sa Gaza, ang Philadelphia at Netzarim. Habang naghahanda ang Estados Unidos para sa mga mataas na antas ng talakayan sa Cairo, muling ipinahayag ni Netanyahu na ang presensya ng Israel Defense Forces sa Philadelphia corridor ay dapat maging bahagi ng kasunduan. Sa kabila ng mga pahayag ni Netanyahu, sinabi ni Blinken sa Qatar na malinaw na nakasaad sa kasunduan ang mga lugar at schedule ng pag-atras ng Israel Defense Forces. Inulit niya na inendorso ni Netanyahu ang bridging proposal na naglalaman ng malinaw na schedule ng pag-atras. Pinagtibay naman ng Foreign Minister ng Qatar na si Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani kay Blinken na ang Qatar ay nananatiling tapat sa kanilang papel bilang tagapamagitan sa usapang pangkapayapaan sa Gaza kasama ang Egypt at Estados Unidos.